Welcome back to our channel. We are Dom and Bella, and in this Japan series, we explored places in Tokyo and Nagano that we haven't been to before. Samahan nyo kami mag-adventure, kumain, ma-fall, and ma-enjoy ang winter season sa Japan. Game, let's go! So today, i-hike namin ng Mount Takao. So, yung Mount Takao train station, it's 1.5 hours away from here. Dadaan kami ng 3 train lines. So ngayon, papunta kami doon sa first. Ngayon, malamig. 8 degrees Celsius ngayon sa labas. Feels like 4 because of the wind. So, ngayon, pag nakatayo lang, hindi gumagalaw, malamig. Second train line. Ito na yung train. So now, nasa Takao Station na kami. More than an hour kami sa train kasi around 20 stops yung mga dinaanan. So from here, so may isa pang station, papunta nearer dun sa mountain. Last train ride going to Mount Takao. Last stop. So, bumili kami ng bells. Tawag dito? Bear bells. Bear bells. Kasi dumadami yung mga bear attacks dito sa Japan pag nag-hike sa mountain. So, bilang gusto namin makauwi ng buhay, lutuin ng bell. Para to signal yung mga bears na malapit, may mga taong malapit. And hindi sila lumapit dun sa mga nag-hike. So, for safety reasons, bumili kami ng bear bells. Cute. So, ito na yung start nung hike namin. Gano'ng kalayo yung trail? 3.3 kilometers. 3.3 kilometers paakyat dun sa peak. Ay, Ito yung trail number 6, right? yeah. So, ito na yung isa sa pang scenic na route paakyat dun ng peak. So, ito yung gagawin namin today. Ito yung itsura nung simula. So, concrete muna. Then mamaya, as we go nearer the mountain, doon na mas nature yung dadaanan namin. Actually, dito sa baba, marami na agad cafes. Although, mga sarado pa kasi maaga pa. 10 daw sila magbubukas. May cafe. Actually, may Salomon dito na store. Tapos, marami pa dito. Hindi ko sure kung ano yan. Exhibition event pool. Okay, so ito yung map. Andito tayo ngayon. Tapos yung gagawin naming route ay yung trail number 6, which is yung color pink. Ito. Ayan, pupunta dito. Marami siyang route na pwede. So yung pink hanggang dito, papunta sa peak ng Mount Takao. Ayan. So ito yung buong map. Maraming routes na pwedeng pagpilian. 6 ngayon nakuha, pinili namin kasi ito yung marami raw makikitang views on the way to the peak. So ayan, game. So merong mas malaking map dito. So actually merong chairlift na option. Pero parang hindi siya all the way up to the peak. After nung chairlift, parang kailangan mo pa rin talagang mag-hike. So in this map, yung trail number 6, itong green naman, sa gilid siya. Tapos actually, ang pwede namin gawin para makita namin yung iba, yung mga temple, monkey park, is dumaan dun sa ibang trail pababa. Dito naman sabi, trail number 6 is around 90 minutes i-hike. Yun yung mukhang pinakamatagal i-hike paakyat. Yung iba mas maikli. Hindi. Trail number 1 is 100 minutes pala. Pero dahil dito parang left and right, pasikot-sikot yung red. Game. Ito yung itsura ng cable car. Kung ang pipiliin na option nyo ay paakyat. Okay. You are here, starting trail 6. So I guess
Ito yun, di ba? Stick and drill. Game! Trail 1 kami side trip para makita yung waterfalls. May shrine din sa tabi ng waterfall. Ganda. So, based dito sa all trails, mukhang more than half na kami. Yung taas na part, yung Mount Takao. Doon kami nanggaling dito sa baba. So, a little more than half. Kita rin dito na continuously paakyat lang siya hanggang dun sa peak. Good luck! Done with water break. Tuloy na namin. Ang ganda ng views. Shoot ng views. Ano po? 6 trail. Dito sa part na to, nearer the peak, may stairs. Break kami dito sandali. Kapagod yung stairs na yun. Tuloy-tuloy paakyat. 200 meters. Kaya namin to. Nandito na kami. Ito yung trail 6. Nandito na raw kami. So, konti na lang. Yan. Nasa peak na kami ng Mount Takao. Ito, papuntang peak. So, dito near the peak, merong refill ng water. Yan. Buti na lang. So, mag-refill kami ng water. Kasi maliit lang yung dala naming pote. And malamig yung tubig. Ito yung viewpoint. Ganda ng view. Naghanap kami ng isang bench dito sa peak. Kain muna kami ng snacks kasi nagugutom na kami. That's it. Ang taka! This is so cute! Ang cute! Summit marker. Mount Takao, view of the city. Yay! Pababa na kami and yung dadaanan namin is yung trail 1. Yung red dito. Doon sa baba, doon kami kakain ng lunch. Soba. Soba. Excited. Very good soba. As per the online reviews. So itong trail 1, mukhang mas concrete siya. Paved road. Ay, mukhang sarado pa. Okay. Mukhang mahabang stairs na naman po ito. Nandito yung bigger temple. Laki ng structure. Butter dango! Okay, so nandito tayo ngayon. Yung pink yung sinusundan natin. Trail number 1. Public dito sa baba.
chairlift! Walang bet. Sa bawal tumalon. Ang ganda ng view. Oh my God. Look at our feet. Nakakaba. Kasi wala siyang belt, wala siyang bar. So, pwede ka talaga malaglag. Ready for soba. Sobrang sulit ng bayad namin kasi sobrang haba ng chairlift. Saved us 40 minutes of walking down. Ang taas din namin from the ground. Ang lamig. So cold. Oh, yan. Mount Takao down! Yeah! Again, Isa pa. again. Wow! Yes! So may cold noodles, may hot noodles, may mga set and then may mga sides, may dessert, and then drinks as well. So in order namin ni Bella, isang hot noodles tsaka isang cold noodles. Yung sa kanya, hot noodles with mushroom, no? Yung akin, cold noodles with yam. Ito yung dessert na soba tea pudding. How was it? Hindi ko ma-describe. Pero masarap. Hindi matamis yung pudding. Caramel to nasa gitna. Hindi ko alam kung ano yun nasa taas. Parang buo siya. Lambot. Hirap explain na. Parang very strong caramel taste na very light pudding. Ano roasted? So binili namin yung picture namin kanina sa lift as tourist. Ito siya. Cute. Tapos meron din siya kasamang QR code dito. Pwede ma-download within 7 days. Thoughts on Mount Takao? I think maganda na ginawa nating loop yung isang very natural side nung Takao. Tapos yung pababa, yung parang mas touristy. Maraming temple, shrines, kainan. So, nakuha natin yung buong experience. Nag-lift din tayo. So, maganda yung lift kung gusto nyo makapag-save ng around 40 minutes, either going up or going down. Sulit naman siya. Sobrang haba nung route nung lift. Malamig lang. Walang belt, walang bar. Hindi rin naman siya pwedeng i-shake sa rules. Siguro, start early because napansin namin dito sa mga restaurants, mga 3 p.m. sila nagsasara. 3:30, 3 p.m. Last order at 2:30 or mga 3. Ito, nakita lang namin na bukas sa tabi on the way back. So, tinry na namin. Okay naman yung food. Mas malamig if you start early. Mas malamig. Mas malamig yung start if you start early. Pero dala ka na lang ng layers, ng gloves kung mas lamigin ka. Marami namang restroom everywhere. Malapit sa peak, merong water filling station na libre. Restroom din nun sa taas. Maraming upuan dun sa taas. Saan nyo pwedeng kainin yung mga snacks na dala nyo or yung baon. May restaurant sa taas. May restaurant din sa taas na nagbebenta ng soba. Ganda ng view sa taas. May isang side na overlooking yung mountains. Tapos supposedly kita yung Fuji from afar kung wala masyadong clouds. Pero kanina hindi namin nakita. Tapos yung other side is overlooking the city. Chill, very chill spot yung nandun sa may taas. Daming tao. Parang Pero kahit maraming tao, okay pa naman. hindi siya crowded. Hindi siya yung mahirap lakaran yung mga stairs, pababa, paakyat. Okay naman. I think kailangan ma-experience yung Takao if you want yung nature or hiking na part ng Tokyo. Hindi siya pang first trip ko. May mga ibang stuff. Pwede ko. Yes. Parang one of the possible options kung medyo na-exhaust yun na yung mga very mainstream
activities in Tokyo. Or kung gusto nyo lang talaga mag-hike, maganda siyang spot. Madali lang siya. Maraming options na route, depende sa difficulty na gusto nyo. Bye!